Yan. Yan po, Kabatang Ilocano. Hindi ko naabutan. First game po. Kahit mainit, laro pa rin. Friday, day off. Yun, tinatakbo ang bola. Pasok. Ikaw wala walang pasok drinks, visit ka. Best employee ka. Pati best employee, di marunong pasok drinks. Visit ka, nakita ko sa computer yung pangalan, pati itsura mo. Yabang mo, like mo, kaibigan mo to. Bonseng ka. Nakita ko eh. Kaibigan ko to, kilala ko to ha. Sila mo sa masipulan to ha. Init. Ito. Ano ba, hindi ka mag-ibig ka yan, mas employee ka lang. Tinira ng dos. Pasok. Yun, nice one. Tinira. Bang. Tapos. Papasok na yung dalawang Ilocanong bulbulatas. Yan na po yung mga puyot na dalawang Ilocano. Yan. Yun, bola daw sa kabila. Last touch daw. Kalabantay yung mga bak. Kalabantay mga bak. Op, nahala. Oops. Ito po yung Ilocano na puyot. Ay, puyot. Itong dalawa na to. Ay, saan yung pinangalan nila kakailangan? Yun. Ang ganda sana. Pero, Sigot sama. Nujay, pasjay. Yun, binato. Lini up sa kabila. Ay,
Naalutiit. Nahulog. Isang kumo? Yun, tinakbo ulit. Di. Halo ba, naganda darabay? Sembra ka. Hindi, ang kato darabay. Dati ka darabay ka. Ha? Practice. Sembra ka part time ko? Tinira ng 3 points. Wala. Nakuha ulit. Iyon, pasok. Yan po, Kabatang Ilocano. Kahit mainit, laro pa rin. Yun, pasok. Gawin baro. Ay, pinasa. Nag 3 points. Bang. Na-rebound. Pabord. Pasok. Score. Ito score. Alam mo? Ito score. Diba? Pangsangkot ko lang na tayo. Opo ka muna, sir. Para makita po yung kwan. Oy. Kapos pala yun. Yun pala, pasa. Ito ma-warm up ka. Ito practice nyo? Ito pagyayaman nyo? Imprenta? Iya banda Jay. Yun. Pinasa. Iyon eh. Pasok. Pinasa din sa kabila. Tinira. Tinira ulit. Wala. Yun, naglalakad na lang. Pagod na sila. Nalinisan dati, ano yung nag-aayam? Isa pa yung naglinis dyan mo na yung... Yun, binato ulit. Yan. Change court. Change court pala. Manus konta? Binato pala. How? Salamat ako. Ayaw madilang mga pagkawan. Ako kami pang ngawan. Ay, nag-practice tayo? Pag-practice na rin. Ayun, pinaboard. Pasok. Oops, tinira. Yun. Natiknikan niya.
Foul. Baka pwede pong mo po yung isa dyan kasi palaging nakukuha yung kwan dyan. Hindi ko dyan. Malis ano yun. Hindi ba? O sige to. Yung may sabi natin. Kina galak kadwa tayo nanunukan. Kalutad ko na doon sa duwa. Sige to. Pumuntahin mo na sige to. Hindi lang ako ng Pumuntahin mo na sige to. Oh, datatakol na. Papuntahin mo sige to. Yun. Liniat. Oh, ipasok. Nasa. May naiwan. Pagod na yung dalawa. Oy. Rebound. 3 points na. Wala. Good! Yun. Pasok. Yan, sige do. Hello guys. Hello, yan, sige do pala. Parang step pa rin ah. Oy. Parang kari lang yun ah. Sakto man ikalbong kalabang ko. Ha? Sakto, nakalaban tayo tan. Yun, pasok. Dinasa. Ballesteros. Mira, yun. Bang, bang, bang.
Sayang. Nakuha. Yun, foul. Tinira ng dos. Wala pa rin. Kabayan, kabayan! Mamaya muna yan, kabayan! Hold daw, hold. Tumatakbo pa yung kalbo. Sapa pa sa Friday. Yun, tinakbo. Baka nasira yung simento. Adam nakapila tata. Yun. Pasok. Yun. Game na po. Tapos na.